Pagsuko ni Ina, Our Lady of Peña Francia, dito sa aming sitio Kalayaan. Hi guys! For today's mini vlog, meron nga pong mass dito sa aming sitio Kalayaan dahil sa pagsungko ni Ina, Our Lady of Peña Francia. Alas 3 nga po ito ng hapon na kami gumayak na parang pumunta sa chapel para makapagsimba. At dahil nga ako'y nagugutom, ayan, for the kain muna ako dyan ng tinapay. Habang kami ay naglalakad, paalis ng bahay. At habang naglalakad kami, nakita nga namin itong mga pato na to na binumukbang yung tanim na gabi ng aming kapitbahay. Dahil sinisipagan ako today, ayan, magmi-mini vlog ako at walang makakakontra sa akin, Cherise. Ayan, for the kain lang ang person dyan habang naglalakad. At medyo makulimlim pa nga po ngayon dito sa amin. Ayan, parang uulan pa nga po. At pagkadating nga po namin dito sa chapel, ay dumiretso na nga po ako dito sa loob. At ayan, wala pa nga po si Father. At ito pong imahe ng aming pinakamamahal na Our Lady of Peña Francia. Lumapit nga itong kapatid ko sa akin, nangungulit at iinom daw siya ng tubig at nauuhaw na daw siya. Kaya ayan, sobrang ligali. Pero nga dahil ayoko, ayan, lumapit ulit siya sa kanyang nanay. Pero wala rin akong nagawa. Sinamahan ko nga rin siya ulit palabas para nga makapag-inom ng tubig. Meron nga malapit na bahay dito sa may chapel, kaya dito na nga lang po kami nakitang para hindi na bumili ng tubig. Dahil nga sa sobrang kakukulit ng batang ito, ayan, sobrang uhaw na nga. Pati nga itong inaanak ko lumapit din sa amin at iinom daw din siya ng tubig. Paano ba naman kasing hindi mauuhaw, takbo ng takbo itong dalawang ito? Yan, sobrang likot nila, laro ng laro. Ng mga oras nga po ito, medyo madami-dami na yung tao sa chapel at hindi pa nga po ako nakakabalik dun sa loob. At meron nga po palang hinandang meriendahan dito na goto o lugaw. At maya-maya pa nga po nito ay dumating na nga rin po si Father, kaya lang hindi na ako nakabalik dun sa loob ng chapel dahil nga po sa nagbabantay ako sa makulit na aking kapatid. Dito na lang ako nakikinig sa labas habang nagbabantay dito sa kapatid ko dahil malapit po ito sa may release at delikado yun, dadaan pa naman yung tren. Kapag nasa loob po kasi ng chapel itong aking kapatid, sigaw ng sigaw at kung ano-ano yung sinasabi niya at ayaw niya nang bumalik doon. Gusto niya dito sa labas at paglalaro ng maglalaro lang daw siya. Dahil nga po namumulaklak yung santan dito, ayan, pinagkukuhan nila at yung iba sinisipsip nila yung dagta dahil medyo matamis nga talaga ito at ginagawa nga nila itong porselas. At dahil nga nainggit ako at ang cute, ayan, hiningi ko na nga din ito, pero itong kapatid ko pilit niyang kinukuha yung santan na porselas. Habang nagbabantay ako dito sa aking kapatid, nakikinig at nanonood din ako dito sa may chapel ng mass. Yung nanay kasi namin nasa loob ng chapel at ako ang nagbabantay sa batang ito at hindi pwedeng walang magbantay at delikado yun, nasa may release pa naman. Medyo madami-dami nga rin po yung tao na pumunta dito at madami-dami din yung mga bata na nagsisitakbuhan at ang sisikulitan. Ayan, laro lang laro sila. Ng mga oras nga pong ito ay tapos na yung mass, so anong pang kasunod, di magmeriendahan na. Ayan, humingi na nga rin po ako ng goto doon. 2 goto yung hiningi ko para sa amin ng aking partner. At in fairness, masarap po yung kanilang nilutong goto at ayun na nga si mama nag-aaya ng umuwi dahil nga yung mga baboy niya ay siguradong iingay na daw dahil gutom na. Dahil po ng mga oras na to ay mag-alas 5 na rin ang hapon. Itong kapatid ko hinahawakan yung goto pero mainit kaya binitawan niya rin naman. So ayun lamang guys for today's video. Thank you so much for watching. Sa susunod ulit po na mini vlog. Bye bye!